Nanawagan si Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Bam Aquino ng mabilis na aksyon ng pamahalaan upang protektahan ang mga mag-aaral, i-upgrade ang seguridad sa mga campus at alisin ang mga kritikal na delay sa pagtatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa. Sa nalalapit na budget cycle, sinabi ni Aquino na hindi siya papayag na tapyasin ang budget sa edukasyon. Tututukan rin daw niya ang online radicalization at aalisin ang red tape para sa kaligtasan ng mga estudyante at school infrastructure. Binigyang diin ito ng mambabatas kasunod ng shooting incident sa paaralan sa Tacloban at Zamboanga. Hindi ito nangyayari sa Pilipinas. But now that we've seen, dalawa na to in a span of less than 2 months, no? Mahalaga na umaksyon tayo kaagad. And the way to really address this is multifaceted. We converted some of these bills, ginawa naming School Safety Act, which will improve the security of our schools greatly. If we pass the School Safety Act, magkakaroon ng dagdag na pondo para sa security measures, magkakaroon ng mandato na kailangan ng National School Safety Framework na kailangan i-localize ng mga eskwelahan. Sa gayon, magkakaroon ng mga protocol. Anong dapat gawin? Sa ilalim ng panukalang School Safety Act, obligado ang mga paaralan na magkaroon ng physical security enhancement tulad ng mga walk-through o handheld metal detector, pinalawak na CCTV coverage, regular bag inspection at mga local security deployment na kinabibilangan ng pulisya, barangay tanod at volunteers ng Parent Teacher Association. Naglalatag din ang batas ng malinaw na emergency response at medical coordination protocols upang matiyak ang agarang aksyon sa panahon ng krisis. May provision din sa panukala na nagbibigay kapangyarihan sa mga pinuno ng paaralan at LGUs na limitahan ang paggamit ng mga gadget sa oras ng klase upang maiwasan ang online radicalization at grooming sa mga unmonitored chat groups. It's not the games, it's really the chat groups. It's the lack of controls pagdating sa infiltration ng mga chat group. If you remember the Marawi siege from many years ago, marami sa mga combatants doon, nalaman ko na lang later on, na-radicalize sila through Facebook. Yung mga nara-radicalize, no? So, pag sinabi mo kasing radicalize, yung nabuyo, na gawin yung mga bagay na ganito, na extreme, na pumapatay ka ng tao, na karumal-dumal. That kind of radicalization happens online. You know, it happens online. Sa pagtalakay naman sa national budget, tutol raw ang senador sa itinutulak na pagtatapiyas sa pondo ng DepEd at state universities at titiyaking mapapanatili ito sa 4% ng gross domestic product o GDP ng bansa. Yung budget equals priority. Kung priority mo yan, mapopondohan mo yan. Kung di mo yan priority, hindi mo yan mapopondohan. And sa Senate, minority at majority nag-agree na kailangan ito yung pinakamalaking pondo. Nasa Constitution natin yan. Na 4% of GDP yung pondo para sa edukasyon. We hit 4% last year. Right now, yung nilabas ng DBM, nasa 3.5%. So kulang pa yan. Nais din ni Aquino na mapondohan ang mga Universal School Feeding Program mula kindergarten hanggang grade 3, mga learner catch-up program at security infrastructure. Sa huli, pinuna rin ni Aquino ang red tape sa 67 billion peso allocation para sa mga silid-aralan at hinimok ang mga ahensya at LGU na mag-double time upang matapos agad ang mga pasilidad. Umuulan na. Sabi ko, baliwala ang 67 billion kung hindi natin ito matatayo. Sabi ko, double time, triple time, overtime yung kailangan natin dito to get these classrooms up. Every time di tayo mag-build ng classroom, that's another child na magdo-double shift, magdo-triple shift. That's another Filipino child na mag-classroom siya sa covered courts na 4 sila doon or nasa makeshift classroom siya na yung bubong yero lang. That's another child na hindi makakakuha ng tamang edukasyon. So we need to move faster. They need to implement this better and i-release na nila sa mga LGU. Justin Dizon, CLTV 36 News.